Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Simula nang pumasok ako dito sa opisina, may isang babae na nabumihag sa aking puso. Niligawan ko siya kasabay ng ibang mga karibal ko pa. Mapalad ako dahil ako ang napili niyang sagutin. January 18, 2014. Yun na yata ang pinakamaligayang araw sa buhay ko. Napakasarap palang makasama ang taong minamahal mo. May mga konting tampuhan at awayan, pero lagi naming sinusunod ang payo ng tambalan na huwag kakatulugan ang mga simpleng alitan. Pero sadya yatang mapaglaro ang tadhana. October 3, 2018, 2 days bago ang aking kaarawan. Dumaing ang girlfriend ko ng pagtaas ng presyon. Halos hindi na siya makapagsalita kaya hinatid ko na siya agad sa pinakamalapit na ospital. Nang araw na yon, kinailangan siyang ipasok sa ICU. May pumutok na pala na ugat sa utak ng girlfriend ko. Hindi ko maitago ang pagkataranta pero nilakasan ko pa rin ang loob ko. Kinontak ko ang mga kamag-anak niya. Nagdasal din ako ng taimtim at hiniling na iligtas siya sa tiyak na kapahamakan. Salamat sa Diyos dahil pagkatapos ng ilang araw, nailabas na siya ng ICU at inilipat sa normal ward. Pero ang sabi ng doktor, major stroke daw ang nangyari sa girlfriend ko. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang kanyang gamutan at therapy. Paunti-unti na rin bumabalik ang kanyang normal na pagkilos. Hindi namin itinitigil ang pagdarasal para sa kanyang patuloy na paggaling. Nung mga panahon na nasa ospital siya, na-realize ko na napaka-fragile pala talaga ng buhay ng tao. Anytime pwede kang kunin ni Lord. Kaya mahalin mo na yung mga taong mamahalin mo, patawarin mo na yung mga patatawarin mo, at abutin mo na ang mga bagay na pinapangarap mo. Pagdating sa kalusugan, hindi naman natin masyadong kontrolado ang ating magiging kapalaran. Kaya matapos ang pangyayaring yon, natutunan kong huminga bawat segundo na may pagpapasalamat. Ang hirap naman yun. Salamat. Literal. Literal yung pag-intindi. Kaya matapos ang pangyayaring yon, natutunan kong huminga ng bawat segundo na may pagpapasalamat. Narealize ko na biyaya talaga ang mabuhay sa mundo. Narealize ko na isang sumpa sa sarili ang laging maunsyame at maging always feeling victim. Pinapalagpas ko na yung mga simpleng away namin ng girlfriend ko. Mas gusto kong punuin ng masasayang alaala ang pagsasama namin kaysa mga bagay na magpapalungkot sa kanya. Kapag pala natagpuan mo na talaga ang taong magmamahal sa'yo at mamahalin mo ng todo, sadyang mas lalong umiigsi ang bawat oras na meron ka. Give your best shot, ika nga, dahil minsan ka lang makaranas ng ganitong klase ng pagmamahal. Ako po si Nerton, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Norton. Always your number one SM radio station. Love.